Gastar. Kaya na kami. Ito yung Konowe. Pumasok. Baltasar. Number 2. Sabi ko, Tres. Kaya na kami ito, eh? Wow. Kaya na kami. Kaya na 2. Baltasar. No, Kuya ni Tres. Kuya ni Tres. Kuya ni Tres. Mel. Kuya ni Tres. Kuya ni Tres. Okay, kaya pa rin. Kuya ni Los. Ang kuya ni Tres. Mel yun. Okay, ako. Jesus,